Hi guys! Ako nga pala 'to nung 18 years old, si Lea Pat. Ayan, mukha pa akong chinita diyan ano, hechicera 'no, ambisyosa. Oo nga guys. Alam niyo ba guys, itong picture na 'to, 'yan si Ate Grace kumuha niyan sa'kin. At ang aking, kaibigan na kung saan niyaya ko rin maging isang vlogger, naka-YT World na si Jun Olavi dahil siya ang aking makeup artist noon. Ayan, siya ho ang nagme-makeup sa akin ng libre ho. Kasi pinagpa-praktisan po niya ako. Ako yung semi-model niya noon. Ayan, o 'di ba? Diyan din yan sa bahay na tinitirhan ni John Olavi, kung saan kaibigan din yan ni Ate Grace. Kaya ayan, o, 'di ba, may peace tayo. Ayan, nung time na yan, may kausap ako sa phone na yan, kaya ganyan mukha ko. Tsaka ito, ayan, nagmukha na akong ano dyan, ano, 'di ba? Yan, minikapan kasi ako ni John yan. Ayan, kulang sa ilaw ho dyan. Ayan, o, 'di ba? Kita niyo naman, nagba-blush ang pisngi ko dyan. Ayan. O, tignan niyo, o, 'di ba? Tuwang-tuwa pa ako diyan. O, naka-peace pa tayo diyan, peace tayo. O, 'di ba? Depende po kasi yan sa kulay ng ilaw, guys. Ang aking makeup artist na si John Olave. Thank you, John. Ayan. Ito naman, itong nakatayo kong to, sa labas ng school namin yan. Kasi, Christmas party ho yan, na kung saan, ayan, ang kaibigan kong si Mary Ann. Si Eliza, o 'di ba? Mga klase ko yan ng high school ko niyan. Yung mga kaluko, mga kaibigan yan, mga mababait yan, sobra. Yan naman ang kapatid ng kaklase ko, sobrang bait din sa akin yan. Alam nyo ba guys, itong mga kaibigan ko to, sobrang bait tong mga to. Kasi hindi lang po first year high school kong mga klase yan. Ito talaga, ito, since hanggang fourth year kami magkaklase nito. Ayan, ito nagkahiwalay yung isa, ka nag-asawa na tong isa eh. Ayan, yan, mga kaklase ko yan, mabait yan, mga kalugyan. Yan, si Egli. Oh, itong baklang to, na-miss ko na talaga to. Pero hindi na siya bakla ngayon, straight na yan. Ayan, ito din naman siya, single pa rin siya hanggang ngayon. Mabait yan. Ayan. Single pa rin naman tong dalawang to. Mabait. Ito, ayan, may asawa na rin yan. Ito, may anak na rin yan. May asawa at anak na rin to si Jake. Ayan, nasa ano kami yan. Stage play yan eh. Ayan. Naku, namimiss ko talaga itong mga klase kong to. Si Eliza, lahat sila guys. Alam nyo ba guys, marami pa akong mga pictures na kasama kami. Ayan mga yan. Sa stage play po yan. Kumain muna kami kasi nagutom kami niyan. Grabe. Sobrang gutom na gutom kami dyan. Kaya ayan, yan. Yung ibang order namin di pa dumating. Ayan, napipicture muna kami. Ayan, o di ba kaloka, o di ba mga kalog ano. Tuwa. Ako dyan. Tapos na kami kumain, pero nagpa-picture ako nun. Kunwari, ako lang kumain lahat niyan. Kaya ayan, tingnan nyo, akin lahat yan. Gutom pa, kulang pa, o diba? Ito naman sa Eco Park, yan, o diba? Yan, ako kumuha niyan. Sarili ko yan. Ito sa Eco Park, sobrang saya din to, grabe. Mga kaano ko to, kasumali kasi ako doon sa school namin eh. Ayan, nang ganun, 'di ba? Ang saya, sobrang saya. Ang daming mga challenge diyan, 'di ba? I love you all. Bye-bye.